That's not mo. Full blast eh. Full blast. So, adik ka na. Blast. No. Uy, Dads. Kano ka naman da? Huwag importante ni mo. Ano? Importante ni ka. This is very important. Okay? Go pra ko din. Okay. Okay. Candy Crush. No. Okay. Go away. Morning mga paps. So, make sure ko nga taga-aga kapainit-init ko sa balkon niya. Vitamin D ko no mo. Makaboost pa na sa immune system mo. So, another day naman of lockdown or enhanced quarantine. Okay? I-emphasize ko lang alain ng enhanced community quarantine sa lockdown. Pero, ginagamit ko lang loosely ang term na lockdown. Okay? Though, amo-amo man. So gusto ko lang iambal ng Iloilo City kung isa sa mga gina-admire ng mga city subong sa pag-handle sa COVID-19 ngayon eh. Suno sa social media, ginahambal gid nga ang Iloilo City is one of the most organized, no? Namin governance ang LGU sa leadership ni Mayor Tanyas. Well, based sa mga makita ko sa news sa other cities sa Pilipinas, dumambal mo gid man nga namin gid man yang Iloilo. But I cannot really say for sure kay syempre why mo ko to kanto sa lugar nga to mo. Pero damo gid feedback sa social media nga Iloilo mayo gid ang paghandle nila sang COVID-19 outbreak. Oo, makape ko. Aside sina no sa mayo nga pamalakad sang local government, ang mga manggaranon diri sa Iloilo nag-donate para sa mga testing kits gamiton sang syudad. Kay at first may shortage eh. Hindi kami matagaan sa testing kits. But now mismo na gid ang mga manggaranon nga mga Ilonggo ang nag-donate na gid sang ilang resources para maka-acquire na kami sang testing kits. Mayo no? Mayo. And then wala labot sina may mga other businessmen man diri sa Iloilo na nag-donate man sa mga pagkaon, transportation, tanan na lang ang means nga para maging tayuyon ang enhanced community quarantine sa syudad. Tapos, ang mga frontliners gin-providean sang transportation para makakadto sila sa mga ulobrahan nila kag makaserbisyo. Tapos wala ka wagarot. Well, may araman sa iban yung mga lugar kurong medyo mga sabat kag may mga gamay man yung mga komplikasyon pero it's very minor compared mo sa iban nga lugar. So, good job Iloilo, good job Mayor Tanyas, kag sa mga staff mo, kag sa mga nag-ulag under sa imo. Okay? Tanan na. Kag mga frontliners ta, good job Ilonggos man. Okay? Lapawan ta niya. Kaya nun ta ni. Kag thank you pagid sa mga affluent Ilonggo nga nag-donate sang ilang manggad para sa kamayuhan. Alright. The best. Nasudan ta, mams? Laswa, adobo. Oh, laswa. Nice. Isda. Okay, kag baboy. Maluto ko adobo nga manok. Okay, very good. Tingnan si Gana, gutom na kami. Ito na pagkaon ni Mami. Yes, laswa. Love it. Kag adobo. Kag may isda pa. Ano wala ka payas? Kaya ka payas ito. Laswa ta. Inubos mo. Oh? Ano ako? Kalabasa? Hindi ng okra. Nalanda mo, okra. Okra. Yung sa English ang okra. Okra eh. Sa akin, hindi ko tumang. Ten. Yung kuya mo kadang muna ako.
I know it's not. Say it. Nabudlayan mo na. Naswa. Dads, kano ka da? Kauner? So nagluto. Mami. Na, di ikaw. Yaw. Now, Kao na. yes. Amo namin di magkao niya. Kay do tsagan ko do dako-dako ang balay ko. Daw lain lang. Or something different. Yeah. Eating while I'm flying. Yeah. Oh shoot. Gusto ko lang gali comment si Mami for doing a good job for cooking and making things in order to is the best siya. Di na ko mangita sa iban. Okay. Yeah. So Japanese kami karon Nag-order kami from Akamon Ramen Bar dito sa SM Strata yon. Mahinapon kami karon di ka tukal siya mas. Mga sarah ni mo lang pala. Ang white pa matanaw. Na muna ang uri. Hindi na iya. Tingay wala! Hindi, ang una-una is ano gani? To change my life, ano gani? Hindi na iya. It takes a man and a woman. Ano gani una-una Change my life. Ano gani? I found a very special love, na. Kantahan ay. Sige be. Pangita a very special love. Wala ako. Very. Araw, dalom. Araw. A very special love. As dalom. Na. Tonta may ara. Ara. Yogs. Ano na lang, be? Tingnan mo na lang yung change my life. Ano ba? Kasi gusto mo masara. Hindi man na. Ano pa di ba na? Kasi may nami. Pagkita. Outer party. Tin? Comedy. Tinayok ka daw. Relate ko na iya. Ano ba? English na lang. Suggestions? Meron ka suggestion, Dili? Laget? Ikaw, Liz, may suggestion ka? Ano suggestion mo? Action. Action. Copy action. Action. Karot, Sendance of the Sun. Yes. Day why na ko balukan no natanga day subong sang enhanced community quarantine daw mayo-mayo ng matsyag ko last few days na praning ko to kay daw medyo lain matsyag ko daw under the weather lang bla syempre with all the COVID stuff daw kakapraning ko but right now I'm feeling better nag-exercise ako gani but ang exercise ko medyo light lang why ko lang inapatamaan kaya hindi ko gusto nga ma-distress kitang lawas ko bla. So ang akong exercises is more on stimulation lang. Kaya napangita kitang lawas ko nga mabalasan ko. So siguro I think I have to schedule my exercises every day na. Medyo soft exercises lang, hindi hardcore. Play lang guro sa balcony anay. Inami man ang pag-lockdown diri sa condo. Kaya why na nila gina-allow ang mga visitors. Kung sino-sino pa tapos monitor nila kung sinong mga come and go hindi ka man kalakat kung wala ka sang quarantine pass daw ma-feel mo man nga gina-contain gid nila sang maayo ang condominium de pero as much as possible for now hindi lang ko na magalinde
Ang tsura ko subong, oh. Oh, obvious nga quarantine gid, oh. Oh, ang buhok ko galaba na, oh, laba ng buhok ko sa kilid, oh. Oh, may bigutin ako, oh, kag bungot-bungot, oh. Oh. Ay, hindi lang, okay lang na palabaon ta na para daw cast away. Sige, susunod na. Okay. So, yes, mula ng update subong quarantine day, I don't know. Stay tuned lang Hi. What's up, mo kids? What are you doing there? Kamuni-muni ka mo sa inyong life decisions? Okay. Gano'n ka mo, ma'am? Di pa siya kabalo mong hugas pingganaw? Hindi na pagbuta. Kasi tayo na nga siya. Make sure na magbuwa na ko ang kamay. Pakulba. Pakulba, Lizzie. Pakulba na to. Well, ko sa kusina slash Muron na eh. Living room. Naga-video call ko daw halin gid sa iba niya pungsod ning duwan eh. Tagamulo man lang ni kagabilya. Napuli-puli ako din bilatsi ang mga mo magyakon. Napuli-puli kag ma'am video call. Respiratory failure, gid mahulog kag gid sa respiratory failure. Man pneumonia ikaw, pero pag pneumonia, muyayador pneumonia na yang lala bala. Hindi na yung mahandle sa antibiotics or ano. Kid amugi man na di ba, basta viral, mahulog siya sa bacterial. Miskin mag-flu ka di ba? It will take a while kag ano gid sila ya. Kag miskin sinuman guro ang may comorbidities gid yaman tuod kay syempre ga-compensate lawas mo. That's not mo. Full blast eh. Full blast. So, adik ka na. Sila. No. Uy, Dads. Kano ka naman da? Wala importante ni mo. Ano na? Importante ni ka. This is very important. Okay, go broccoli. Okay. Okay. Candy Crush. No. Okay. Go away. Okay, kanya-kanyang ano na lang niya. Kanya-kanyang pangita sang kalingawan. Nagampang sila sang Word Factory. Kuhain ako nag-intra kay Shoreball, hindi sila kasarang sa akon. Ari yung isa. May sariling mundo ni siya ya. Yeah, shout-out na ako.